po, luto na yung chicken natin. Yan ang itsura niya. Mga paring gison, bali di nga tayo nakapasok ngayon dun sa babae kila Bernadette kasi nga kagabi masayawan dito. At nagtinda muna yung paring gison nyo. At ngayong araw naman, araw ng Merkulis, bali graduation sa daycare nung yung alaga namin, yung anak ni Bayaw. Ayan. Toto, yo! Graduation niya. Yan. Naka na ngayon. Mga upuan, naka-sit up na. Ayan. At napatungan ko na lang ito ng tugtog kasi makaka-copyright tayo. May sound. Tapos, at magluluto ako ng pritong manok. Ayan, malinis na to. Inugasan ko na. Pwede nyo kaya nyo recipe nito. Simpleng recipe lang pero napakasarap. Pipritoin ko na lang siya na buo para may handa rin yung alaga namin. Dati po kasi ganito yung negosyo ko. Nagpiprito ko ng manok dyan. Pag ganyan na magpipiesta, maraming tao. Yan, nagpiprito ko. Balot, ganyan. Kaya natanggal yung sa lalamunan. Napakasarap nito. Yung kalamansi, lugasan ko na. Ganyan lang karin niya. Kalamansi. Yan. Pwede itong gayahin pag nag-marinate kayo ng chicken. Napakasarap nito. Yung lasa niya parang yung Jollibee. Simple recipe. Mas masarap pag maraming kalamansi. Labis to.
Pag ganyan na, lagyan na siya ng tubig. Ganyan lang marinate. Asin, tubig, tsaka kalamansi. Yan. Lagyan natin ng konti yung asin. Kasi may tubig na eh. Tatabang yun. Yan, estimatean lang. Okay na yan. Tapos, kahit kalating oras na nakababad siya para sure na sumiksik na yung lasa dito sa chicken. Kailangan ganyan lubog yung ano niya. At panoorin nyo hanggang dulo yung prito na to. Masarap nakakaano nito. Kalabasan. Maganda. Yung pamangkin ni Metis. Dikir. Sunduin ko yung anak ko para matikman niya rin yung prito na prito na chicken. Kasi kapag chicken na, alam na, paborito yan ng mga bata. Mag-iisang linggo na yung anak ko doon sa amin. Dito na ako sa papunta sa bahay. Yo! Bibi! Oh, do! Hari ka, lad. Hari ka. Ha? Hari? Oh, bato. Oh. Pauwi na kami. At nakahingi pa ng gulay. Pakita ng gulay. Dito. Amo ay. Saso. Yung anak ko, mag-isang linggo siyang nawala sa amin. Doon muna siya para matutukan. Magbabasa, ano yung mga sa school. Hindi kami busy. Dapat papatuturan ko to. Kaso yun nga, nagpa-vlog ako. Walang mag-aasit sundo sa kanya. Napag-isipan ko, nagsasawa ko. Doon lang sa mga kapatid ko para matutukan. Kumusta yung nakatulog ka na maayos na wala ka sa amin? Kaya mo na pala na kahit wala kami. Ha? Hindi ka nalungkot? Siyang linggong nawala. Baby damulag namin. Hindi si mama mo nakakatulog na wala ka. Sige na po. Siya pala, ang ganda ng tulog niya. Okay lang daw sa kanya. Nahanap niya kagad yung alaga niyang manok. Iwan ko lang kung mahuli niya pa. Kasi matagal na silang di nagkita ng chicken niya. Mga bisita, Ano? magandang hapon. Ayaw na sa'yo. Ngayong hapon po ay magkakaroon Ayaw na sa'yo. ang paghiliwa, ang pagkakasot ng mga selector. Yung chicken niya. Ayun na. Ang kanilang mga talento at natutuhan sa loob ng Alaga niya. processor sa loob ng Kinukulong ko na yan na paggabi na. Kinukulong ko sa paggabi. At ngayon, Sige nga, kung mahuli mo pa. Para ayaw niyan sa'yo. Kasi di ka na dito tumitira.
Center with a theme helping learners transfer and showing the right to life for all. Ayaw na ni Magenta sa'yo. Ladies and gentlemen, Pangalan ng manok niyang Magenta. Sige nga. Ayun na. our guest speaker, Victor, MSW staff, ACAP workers, organizing staff, the pre-kindergarten and Hello. kindergarten class, and their parents. Nahuli na. Candidates for voting now, pre-kindergarten. Victor Rafael C. Parents, Mr. and Mrs. Pag di ka nakilala siguro niyan, muntik mo nang di mahuli. Welcome now to the pre- Yun yung marinate natin na chicken. Kasi nagsisimula na yung graduation. Tinakpan ko. Yun. At pag ganyan na, nakamarin na siya, tanggalin para patutuluin natin to. Ayun na. Pag nakatulo na siya, pwede natin pritohin. Laki. Ganyan lang kasimple yung pagpiprito. Wala na siyang paminta. Ayan, gawa tayo ng ng sarili ng chicken. Breeding. Bakit? Ayan. Kailangan nating salain yung harina. Kasi minsan yung harina, inuuod din yan. Saka may bukbuk. Ano kayo naman, wala siyang uod. Mas maganda yung sigurado tayo sa kinakain natin. Wala uod. Lagyan natin ng paminta. Paminta. Ayan. Kasi bibili ka pa ng yung may timpla na. Ganyan lang. Ito, iodize. Tikman muna. Baka hindi. Iodize nga. Wala na kasing baking. Ayan. Konting asin. Haluin natin. I-mix. Kung may baking sana, masarap to. Malambot yung niya. Ayan, nahalo na yung harina, paminta. Ayan na. Lagyan na natin yung chicken. Ayan. Nakatulo na rin siya. Ayan na. Ayan mga par. Ayan. Yan ang itsura niya. Ayan. Tapos bilhin natin para di masyadong yung mantika natin.
Ready na natin yung ano, yung mantika. Bali naka-ready na yung mantika natin. Pinapainit ko lang siya. At kailangan yung manok lubog sa mantika, kaya marami yung mantika na nilagay natin. Ayan. Ito na rin yung chicken, naka-prepare na. Sasalang na lang. Ayan po. Sigurado mainit na yung mantika natin. At ilagay ko na yung chicken. Ayan. Ayan, balik na rin na natin mga pare. Ano yung niya? Kasi yun nga, yung sa mantika. Po, luto na yung chicken natin. Yan ang tsura niya. Isang buo.